basketball? Bata pa ako siguro, naalala ko ha, mga grade 4 ako, nag-start ako mag-basketball. Hili ko talaga mag-basketball dahil kusang loob akong pupunta sa school ko para kahit mag-commute, makalaro lang ng basketball. At noong bata ka pa, talaga pang marami na rin ang gustong pumasok sa mga basketball, mga varsity, ganun? Yeah, marami na, lalo na, di ba, pag sa bahay ka, yung mga kasama mo, makalaro mo sa bahay, naglalaro na rin kayo ng basketball eh, hindi lang sa eskwelahan, pati sa bahay nyo, sa kalye, naglalaro sa atin, sa Pilipinas, may mga kalye, kanto, lahat, may mga... Lahat ni basketball court. Yes, so, okay. Doon kami naglalaro. At ito na, sino ba yung iniidolo mo nung bata? Iniidolo ko nung bata, dalawa, point guard, si Ronnie Magsanok, pati si Johnny Abarrientos. Yan yung mga nilook up ko nung bata ko, na naging kakampi ko sila. I mean, hindi, si Coach Ron, hindi ko naging kampi, naging assistant coach siya, naging coach ko siya. Si Johnny Abarrientos naging kampi ko, so sobrang saya ako nung naging kampi ko siya. Kumbaga fulfillment na, yes, nung bata ka pa lang, iniidolo mo na sila, pinapangarap mo, pero nakasama mo rin. Nakasama ko rin at naturuan nila ako ng mga sikretong technique nila. Yan. Okay, gaya ng mga iniidolo mo, sikat na rin yung larangan ng basketball at tinatawag na rin, ikaw na Kid Lightning. Yes, so... Bakit Kid Lightning? Siguro nung bata pa ako, nung nag-start ako magpumasok sa PBA, 22 pa lang ako noon. Pag-ingatrip ka ba, may dala kang lighter? Wala naman, pero yung tawag sa akin, Kid Lightning, siguro dahil nakita nila yung bilis ko talaga sa court na kakaiba siguro sa ibang mga player, kaya natawagan nila ako Kid Lat or Kid Lightning. Ah, yung ibang player, mababagal. Mabibilis din, pero siguro yung bilis ko, kakaiba sa kanila. Okay, kung talaga mabilis ka, kaya mo pa rin sumali ng mga triathlon, marathon, mga karera sa takbuhan. Sabi nga nila, kung pwede nang sumali ako, pero syempre, iba pa rin talaga yung track and field kaya sa basketball. Okay, ito lang naman. Ikaw, Apple, magaling ka sa bola. Magaling ka rin pang mambola. kasama na yun. Medyo marunong. Marunong ka rin mambola. Ano yung mga pick-up line na binibigay mo sa mga babae? Diyan ako mahina. Hindi ako nagbibigay ng pick-up line. Sinasabi mo ba sa kanila, kahoy ka ba? Bakit? Ang sarbo kasing si Bakin eh. Sobra naman. Ngayon, nauuso ngayon ulit ang mga rubber shoes. At ito'y hindi lamang nabibili sa mga mall. Yeah, oo. Kumbaga meron na rin tayong, uso na rin dito ang mga online shopping. At isa ka sa kilalang online selling ng rubber shoes. Ano ang pimkit? Paano ito nagsimula? Yeah, nagsimula ito dahil ako, as maliit pa, mahilig na talaga ako sa sapatos. Sapatos, yeah. Jordan shoes. So ano mga hilig mo sapatos before? Jordan. KP, Mighty Kids? Binilan ako ng nanay ko ng KP, syempre, ginamit ko. Pero yung Jordan talaga ang kakaiba kasi si Michael Jordan na nagsuot niyan. So nagsimula kami, apat kami, pinsan ko tsaka kapatid ko, yung PIMP, Paul Eno Maynard PJ yan, pangalan namin yan. So nag-moniker kami ng pimp. So yun, sa design pa lang ng logo namin, medyo attractive na. So naingani yung mga taong, o si Sain, ano ba yan? So medyo lumalakas. At yun, kamusta naman ang takbo ng negosyo mo? Yeah, okay naman kasi tinutulungan ako ng mga kaibigan ko, mga nasa showbiz, sila John Prats, yan, sila Daniel Padilla. So masaya dahil nakakasama ko rin sila, ibang world naman to, showbiz at saka sports naman, di ba? So masaya. Malaki rin ba yung tulong ng mga artista? Napakalaki, lalo na sa online selling siguro dahil mapapromote nila yung produkto mo. Ito lang naman, ang mga kilalang brand ng rubber shoes ay may mga model na galing sa mga sikat na basketball players gaya ni Jordan, LeBron, yes, Kobe. Yeah. Meron bang shoes na nakapangalan sa mga local players? Alam ko dati yung KP, kila Ramon Fernandez, Alvin Patrimonio, yun yung look up namin dati yun. So napabili ako nung sapatos ni Alvin Patrimonio, yung KP dati. Ng KP? KP, yeah. Tapos ano yung buhok mo nun? KP. Share mo nga sa amin, ang sikreto mo, paano ka naging matangkad? Inom lang ng mga gamot na sinasabi nila na pampatangkad. So, sinubukan ko lahat ng papatunog sa likod. Sabi, patatangkad ka raw, magpapastretch ka. Ginawa ko na yun dahil talagang gusto ko maglarong basketball eh. Yung maliit pa ako, pinapanalangin ko nga sa Diyos na maging 6'4 ako eh, para maging player ako. So, hindi ko paalakalain na kahit pala 5'9 ka, makakalaro ko pa rin ng basketball. Okay. Ito lang naman, anong mga mensahe mo sa mga taong nangangarap kahit mga pinagdamutan ng height? Huwag kayong magsawang humingi sa Diyos ng good luck at saka yung blessing sa kanya na kahit maliit ka, makakalaro ka sa PBA. Ang daming maliliit na player ngayon sa PBA, di ba? Sila Monfort, sila Karam. So 5'5", 5'6", nakakalaro sila. Puso lang talaga, gaya puso lang. Si pero si Dagol may puso. Gusto niya maglaro ng basketball, pero hindi siya payagan. Kasi magugulo. Parang kapagkama na siyang ball, ha? Under-limit naman yan, under-height limit. Ah, okay. Speaking of tangkad, may mga matatangkad din bang sa tingin mo ay hindi pa natutuli? Yan ang hindi natin alam. Pero
Sa ibang bansa, marami siguro. Kasi nababalita ako mga foreigner eh. Bisa lang. Ah, nakita mo? Hindi sila nakita. Hindi ko nakita. Okay. Nabalitaan ko lang. Ay, tanong ko lang. Baka mamaya, sumisilit ka sa mga cubic. Magaling ka ba sa depensa? Pwede mo ba nating subukan ang iyong galing sa depensa? Pwede, yeah. Okay. Meron akong inihandang bola para dito. Paano pa pagka-crossover sa iyong kalaban mo? Siyempre, lalagyan mo ng kamay yan. Yan. Ah, ito. Pagayan. At least, pitin mo na. Tapitin mo na. Mahili ka talaga manungkit. Paano ka natutong manungkit? Siguro, napapanood ko lang sa TV kung paano sila umago ng bola. Ganon din ako. Ginagaya ko sila. Mga idol ko. For example naman, nasa likod ng bola, paano ko ito dedipend? Paano mo ito agagawin? Tatapikin ko sa likod. Paano pag sumushoot na pala? Pahingi ako ng tulong na sa teammate ko. Okay. So, double team ka na namin, siyempre. Paano pag nararamdaman na ng kalaban mo yung ulo? Hindi, ulo ng foul! Bawal yun. Defensive foul ka, offensive foul ka. Defensa, defensa. Paano maiiwasan pag dumidepensa ka yung foul? Paano maiwasan? For example, di ba, pag sumusundot, isa natatabagan ng referee. Oo, so dapat tinatawag nila honest defense lang. Honest lang. Huwag kayong example, tapik ganito. Na tapik. You know? Kailangan tatimingan mo lang. Tatimingan lang, kasi kung parati ka tapik na tapik, ang mga referee, mahilig pumito yun ang foul eh. So, papaul ka parati. Ah, okay. Ganun lang pala yun. Sige, maraming salamat. Marami kami natutunan sa iyo sa mga defensa. Uling tanong na lang, sino ang mas magaling magbantay? Point guard o ang security guard? Security guard kasi may parilyo security guard eh. Gabi yung honest defense guard. Yeah. Okay, Paul, imbitahan mo na ating mga televiewers sa iyong mga business at iyong mga laban. Yeah, ayun, supportahan niyo yung PBA, lalo ng Meralco Bolts sa ongoing tournament namin. Tsaka, please follow our Instagram, Pimp Kicks. Ito yung mga sapatos na rare sapatos sa amin nilang makikita. Thank you so much. Okay, Paul, meron tayong tinatawag na fast talk, mamimili ka lamang sa mga sasabihin ko. Handa ka na ba? Handa na. Kick o kick? Kick. Bola o bola-bola? Bola. Basketball court o Victoria court? Victoria court. Oh, mahilig. Meron ka bang discount card? Wala. Telegram o Instagram? Instagram. Kiss mo ko o kiss kita? Kiss kita. Maraming salamat sa iyo, Paul. Paul! Iyon na! Next time na, hilaw pa. Huwag na! Mag-dribble na tayo na!